Hello, good morning mga Uragon, mga beshi, mga ka-anglers. Ayun, good morning sa inyong lahat. Saan man kayong sulok ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Guys, mga Uragon, ngayong araw ay pupunta naman ang tropa sa bagong spot. May newly spotted na fishing area na natuklasan ang tropa. So ngayong umaga ay pupunta kami doon. Doon kami mamimingwit, titistingin namin ang area. Sana maraming mahuli. Ayun guys, so abangan nyo ang aming fishing vlog doon sa bagong area na ispatan kahapon ng tropa. So doon tayo magbablog. Guys, mga Uragon, ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit down notification bell para updated kayo sa aming mga video ina-upload. So abangan nyo guys ang aming fishing vlog, bagong area, newly spotted. Ayan, nakita yun ni Mr. Oiram. Shout out dyan sa mga anglers, sa mga subscriber dyan. Tsaka manunood sa amin mamaya sa Cornets. Ayun, yun pala yun. Cornets area. Maganda yung view doon. Nakita ko yung vlog ni Mr. Oiram kahapon. Maganda yung isda. Marami, malalaki. Sana pala rin. Alright. See you there mga ka-anglers, mga Uragon. Alright mga Uragon. Pababa na. Andyan na si Ronnie naghihintay sa baba. At tinanghali kami. Papunta kami doon sa Cornets area. Doon mamimingwit. Abangan nyo guys ang aming fishing vlog doon sa Cornets area. Maganda yung view. So ayan na. Si Ronnie. Saan na si Mr. Oiram? Ayun. Guys, dito na. Morning, sir. Morning. Ayan. Doon tayo sa magandang spot. Maganda yung natuklasan nyo kahapon Oo, hindi ka sumama yun. Akala ko fish market lang kayo. Dumiretso kayo. Nagbago ang isip na masarap ang ano. Alright guys, punta kami doon sa Cornets newly spotted para sa mga anglers. Abangan nyo ang aming fishing vlog doon. Right? Yan sirala no. Lalagay doon sa likod. Yun. Ayan o, tayo. Yan na sirala. Check out. Ayan o. Sir, ito. O ba, ito yun o. Alin? Ilagay mo dyan sa ano? Ilagay. Oo, maliit na huli ng bibili niya. Yan, good morning sir. Good morning. Good mornings. Bago naman yung ating area. Mga sapatos na. Hindi sila lang. Ikaw lang. Maganda, hindi ka naman lulusot kasi doon eh. Ayan, yung pamano ba? Guys, the highest flagpole of Saudi Arabia. Buong mundo. Ayan o. Dito lang yan sa Saudi Arabia. Ayun. Pasok sa tunnel, nawala ang flagpole na pinakamataas sa buong mundo. Nakalampas na kami. Ayan o, mayroon pang Nova chips. Ayan o. Nova chips. Parang Nova chips di ba? Before I know see. May namimingwit din dito. Ibig sabihin, meron here. Oh, ayun o, meron doon. Ay.
Oragon, mga beshi, mga bay, ayun, mga anglers, ang daming anglers dito, namimingwit. Dito na kami sa newly spotted na area na pamimingwitan ng tropa mga ka-Oragon. So ayun, kikita nyo dyan, maraming namimingwit oh. So andyan sila, nagpakahilira. Medyo mainit lang talaga. Time check, alas 8 ng umaga. Alright. So observe muna yung mga katropa nating anglers dyan kasi marami doon nagpakahilirang namimingwit. Kita nyo guys, medyo maganda yung ano dito, area kasi parang ano to eh, baywalk. May mga railing silang ano. So ayun, mga ka-anglers, andito kami sa ano, ayun oh. Gaganda ng isda, oh, may kulay talaga. Di lang makita guys, di makita sa camera, ayun oh. Ang daming isda. Plastic. Enjoy talaga dito ah. Kaso hindi yan isda na. Ayan, si Mr. Oiram. Ayan yung mga namimingwit dito, mga Oragon. Alright, kita nyo. Ayan, makikita nyo dito guys, maganda yung tanawin kasi parang ano to, park, baywalk. So ayan, may mga nagchichil-chill, may mga nagja-jogging-jogging dito sa umaga. Ayan, saka mayroon ditong park, makikita nyo dyan, yung parang Star City, ayan o. May mga, ano dyan o. So ayan, lalaking ano dito, bato. Ayun, may mga katang. Maliit lang na batong ilagay mo. Daming namimingwit dito mga Oragon. Ayan o, si Kuya may nahuli na. Dito si Kuya mayroon din yata. Ay wala. Ayan mga Oragon, mag sightseeing muna tayo dito sa area. Ayan o, mayroon ditong Star City. Star City of Jeddah. Ayan o. Mag-uumpisa na rin sila Mr. Oiram. Ayan, kinuha na yung kanyang rod, pamingwit. Titistingin kung makakahuli dito. Ayan, madami ding namimingwit guys. Right, ayan si Mr. Oiram. Unang hagis, Mr. Oiram. Ang layo. Yari, balita mo yung bato mo malaki. Maliit na. Putol mo? Putol. Putol eh. Tanggal. Ano na unat? Tanggal doon sa kano. Naglagyan ko ng ano. Ah, okay. Wala, may huli na sana, natanggal, naputol yung ano. May ganito ka pa? Alright, padalawang hagis ni Mr. Oiram. Si Sir Alan, nakahagis na rin. Daming isda dito mga Oragon, no? Nasa tabi lang. Parang hindi lang makita sa camera. Maalon kasi. Ayun, no? Daming isda. Lakas ng alon. Ayun, no? May isda dyan, no? Ayan. May huli na si Alan. Ano isda yan? Isdang hindi kinakain. Oh, may pamain na tayo. Ano isda ba yan? Kakaiba nga mga isda dito. Yan ang isdang bandido. Most wanted. Most wanted killer ng Bulate. Ayan o, yung padalawang huli si Alan. Anong isda ba to? Pamain ito, buhay. Oh, pamain na buhay. Ayan o, patatlong huli si Alan. Kulay blue. Mga isda dito talaga makulay. Oh. Aquarium fish. Pwede na ba iluto to? Mario? Pwede na iluto.
lang kung di magkaintindihan. Patay na. Ayun oh, nakahuli. Paapat na yan, sir. Ayun oh, paapat na huli. Magkakaibang isda na huli mo. Aksidente yata yan, sir. Aksidente nasabitan. Sa may hasang. Hindi naman sa gusto. Ito may huli yata. Yan yun. Daming isda dito mga uragon. Isdang mga loro-loro. Ah, yeah, shake. Nen. Pagi yan? O pagi. Manta. Pagi guys, oh, dalawa. Hari, tingnan mo sa akin dyan ha, baka bigla kagatan dyan. Itong isa, merong nahuli dito. Nahirapan hatakin. Ayan, may huli yan guys. Hirap hatakin, malaki yata. Ah, yeah, shake. فواز انزل كده فواز Pagi? فواز ما تنزل انزل كده لا تنزل بالقصب هيطلع اطلع Pagi yata. لا لا Alright. Nahuling pagi guys, oh. Oh, pagi. Pagi nga. Ayun, oh. Ayun. Oh, pagi, oh. Ayun, may nahuli guys. Pagi. Kam kilo na. Mungkin ada tamanya kilo. Laking pagi. Di maiahon. Pagi. Wala na, mamamatay din naman yan eh. Daming isda doon oh. Ayan mga uragon, daming isda oh. Ayaw namang kagatin yung pain na bulate. Ano kayo magandang pumain dyan, no? Ano? Ano, nakahuli na si Mr. Oiram. Yan yung sakot. Kunin mo. Yan yung sakot na lumalaki. Hindi pangit ipain to eh. So hindi kayang lamunin eh. Maganda Kunin mo na. kung malaki naman. Mayroon na ba? Yung trash na bato. Ayun, no? Biya. Pwede yan. Na-aksidente naman yata yan, sir. See, now I believe that Sama can catch anywhere. Alright, mga Puragon. Umuwi na kami. Sobrang init doon. Nagdidilim. Nagdidilim ang paningin. Si Mario nagdidilim ang paningin. Si Mario ay ano, nahilo, nagdilim ang paningin niya. Ito na yung kapakatapat to. Sobrang init. Wala masyadong ano doon, hangin, kaya umuwi na lang. Sa sobrang init ang isda. Lumayo. Naiinit ang isda. Walang ano, magandang kagat. Nakahuli ako sa dalawang butik eh. Animal. Subukan natin ipalaman sa... Ito na mga ka-anglers yung nahuling pagi. Tinunot. Ayan, di na na-videohan at nagmamadali na. At mayroon ang hinihimatay. Mayroong hinimatay sa sobrang init. Sa sobrang... Ayan, ginawa ng palaman sa pandesal. Alright. Alright.